Wow! Grabe! Galing! Ang uhusay din. Talagang hindi nagpatalo sa nauna, no? So good luck na lang sa ating mga hurado. Nakakadalawa pa lang tayo. Dito ang exit, mga anak! Dito sa gilid! Para hindi kayo masalubong nung papasok. Dito, anak, sa gilid. O, mag-giveaway po tayo. Ang
Congratulations! Okay mga kaibigan, dahil sila ay kalahok number 4 for the win ang performance level na ibibigay. Excited na tayong makita ang kanilang malaastig na galawan. Ating palakpakan, San Andres Dos Elementary School.
Johnny Family Academy!
pag-guide at sa pagpupush na makasama po sila sa Patimyas Ani 2020 po. Number 7, Lucky
Modelo.
Mabuhay ang mga mahuhusay na batang iyan! Congratulations! Yay! Habang binubuhat po nila ang kanilang mga props na kung saan mga anak dito ang daan.
Kagagaling talaga naman. Okay, waiting for the signal po.
Ready na? Sabi nila, they love Quezon! They also love Patimyas Ani! Main love kaya tayo, lalo ng mga hurado sa kanilang galawan? Bigyan ng masigabong palakpakan ang kalahok bilang 12 mula sa Quezon Central School!
Wow!